Good morning everyone! Naririto na naman tayo ngayon upang bigyan ko kayo ng tips paano makatipid ng gas kung tayo ay magluluto. Okay, so ngayon magluluto tayo ng mongbean or monggo. Sa Ilocano, balatong. So, eto po yung mongbean natin. Bale, hinugasan ko na siya kanina at ibinabad ng about 45 minutes. Ayan. So, malinis na siya. Ready na siyang isalang sa apoy. So, ganyan po ang gagawin natin para madali siyang maluto. Ayan. So, sasalang natin siya. Tapos, papakuluan. Ganun lang siya kasimple, guys. So, full ang apoy natin, lakasan lang siya. Ayan. And then, pakuluan. So, pag kumulo na mamaya, let it boil in about 1 minute. Okay. So, antayin natin kumulo. Masarap ang monggo, guys, sapagkat ngayon ay malamig. So, habang inaantay natin kumulo ang ating monggo, ay ihahanda natin ang pansahog na moringa leaves or malunggay. In Ilocano, marunggay. Okay, so bali ito ay hinugasan na natin para ready na siyang isahog mamaya. Hugasan muna natin bago natin siya tanggalin sa kanyang ungkay. Yan. So, ito siya. Kasi pag inayos natin siya, tapos saka natin hugasan, mas mahirap siyang hugasan. Kaya, huhugasan muna natin siyang ganito. Tapos, saka natin i-ready. Okay, ayan guys. I-ready na natin ang ating moringa leaves. Babalikan ko kayo mamaya. So, i-check na natin guys kung kumulo na siya. Ayan, so kumukulo na. Pakuluan lang natin siya ng 1 minuto and then papatayin na natin siya. Okay? So, tapan muna natin. Pakuluan ng 1 minuto and then babalikan natin. Ayan guys, so 1 minute na. Ayan siya. So, i-off muna natin yung apoy. And then, habang inaka-off siya, ay ihanda natin ang ating mga ingredients or pansahog. So, itutuloy lang natin yung paghanda ng moringa leaves. Pagkatapos nating ihanda ang moringa leaves, pakuluan natin ulit yung monggo. And then, papatayin ulit. And then, ay ready na siyang iluto mamaya. Okay? So, babalikan ko kayo mamaya. Ayan, guys. So, ready na ang ating moringa leaves. So, i-check na natin ang ating monggo. Ayan na po siya. So, pakuluan natin siya ulit in about 2 minutes. And then, papatayin natin ulit siya. And then, babalikan, okay? So, open natin siya. Full para mabilis kumulo. Then, balikan natin siya in about 2 minutes. Gaya ng sabi ko kanina, habang inaantay natin ang monggo para hindi sayang ang ating oras, ay ihahanda natin ang iba pang mga ingredients o sahog. Okay? So, tara. Ihanda na natin. So, andito yung iba nating ingredients or pansahog. Meron tayo dito ampalaya. Dahil walang dahon ng ampalaya, so yung bunga na lang ang gagamitin natin. Kamatis, 1 piraso, medium size. Onion, 1 medium size.
Tapos, bawang or garlic, mga about 4 or 5 ngipin ng bawang. And then, a small piece of ginger. Ginger is optional, guys. Nasa sa inyo na yun kung gusto nyo lagyan o hindi. At syempre, andito yung karne ng baboy natin, na-chop na siya. Kasi bago namin ilagay sa ref, pag bumibili kami, ay chinachop na namin siya or nire-ready namin siya para kunin na lang pag magluto kami ng gulay. Ayan, so ihanda muna natin ang natitirang mga ingredients habang inaantay natin na kumulo ang ating munggo. Check na natin, guys. Ayan, so kumulo na siya. So, pwede na natin siyang patayin ulit and then babalikan na natin siya mamaya pag ready na lahat ang ating mga ingredients. Ayan. So, patayin muna natin siya at balikan natin ang ating mga ingredients. Ayan guys, so ready na lahat ang ating mga pansahog or ingredients. So, i-check na natin ngayon ang ating munggo kung ready na siya. So, ayan guys. So, yan ang ating munggo. Luto na siya. So, pwede na nating lutuin ang ating munggo. So, yan po ang ating tipid tips for today. Habang niluluto ang munggo, of course, nakatipid tayo ng oras. At the same time, nakatipid tayo ng gas. Maraming salamat guys. I hope you learned something from me and I hope that you like it. Thank you and God bless. Please subscribe, like, comments, and share with your friends if you really like the video. Bye! See you again.